Ayan mga kabilat, mga ka-twin bell, i-tour ko lang kayo sa bago kong baby. Ayan, kalalabas ko lang ng work, diba? Meron akong new car, new baby. Hinatid ni Hubby today. So, i-try natin i-drive kung okay ba siya i-drive. Okay, let's go mga ka-twin bell. Update lang tayo konti. Drive lang ako konti sa aking new car. So anyway, ayan, let's go. Let's go. Kung maganda ba siya i-drive. Ay, ang ganda, smooth. Ang ganda niya i-drive. Bago siya. Bagong bili. Bagong kuha ay ang araw. So ayan, teka lang, ayan, diba maganda siya i-drive. Tignan mo, napaka-haggardness ko talaga, super. Ayan, so tignan mo, excited lang ako na may bago akong baby. Ayan, iingatan ko na siya. Hindi na ako maglalagay ng kung ano-anong mga kalat sa loob. Kasi bago pa siya. Diba? Bago pa talaga siya. See, ang chair. Nasira kasi yung aking car. So, ayan na. Mag-drive muna ako. Wala